Kaya tayo hindi nagkakajowa. Siguro dahil mabilbil tayo. Kaya naman bilang isang influencer, wow, influencer, big word. So ayan, kaya bilang isang public figure, wow, honorable, mag-gym ka. Mag-ibang kitsan, taba. Kay pinagkakamalangkit nga ko ano. So yan na, siyempre, nagtimbang ako. Sa una, nagtimbang 74 la. So nag-improve. So for now, my timbang is 78.5. Diba? Improving. So yan na, mag-exercise kit. Alin una kang tang exercise? Pampa. Ini ha? Ini. So yan na. Alright? Ay naman yung pagliwatan dyan. Yung lakap. Okay. So, pag-ihap ka ma, ay naman yung pangulang sa nila ang ikulwan. Right. 1 2 3 4 5 Kailangan na magubos. 7 8 Agad ah. Ayan, nag-iba na diba? Oh, nag-iba na. Effective. So, mayroon talaga, kailangan, as an influencer, kailangan mag-ibang kisang taba. Diba? Kaya basta idilikit nga rin ng mataba. Diba? Ito. So, wala na. Pwede naman kasi yung pidal-pidal. Magpidal-pidal kit naman. Ayan, di ba? Okay. Ura nak bilbil. Ayan. See? Oh. Rawis na ako. Takloban. Di ba? Oh, slim na ako. Ayan. Woo! Bangin nakit, magka-jowa na yun, mag-slim nakit. Okay na ito. Effective. Hinulasan na ak. Feeling ko yun na, magtimbang ak tayo. Magtimbang ak ha. Wait lang. Titimbang ak. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Wala pa ka na iban. Excited? Wala pa ka. Nga din naman kasi nga. Ini nga dalaganan. Andaw? Nano sini? Pagdalagan. Nano sini? Pilit-pilit. Andaw? Wala man. Uy, dalagan ha. Dalagan. Dalagan na. Dalagan. Hala na. Ini na. Ini na. Nandun na. Mahinay. Diri akaya, mahinay. So iton, ha? So kung bago ka pala sa page, pag subscribe sa page kay influencer ka na sa Northern Samar, di ba? Ay naman doon ka-ubay, pero kasi nauuba. Nagkaroon niya, ang influencer taga-kuan nila, mga taga Kuala Lumpur. Hindi pwede, dapat may influencer nga taga-Kalingnan, labi ng taga-Tubig. Ano? Hala, kay dapat nga makinis-kinis ako. Oh. May Alright. Bye-bye.